ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay nag-uumpisa sa wala. Lahat tayo ay may first time. Ikaw, kabarangay, ano ang first time na hindi mo makakalimutan? Sino ang nagturo sa'yo sa first time mo? Dear Papa Dudut, gusto ko lang pong i-share sa inyo kung paano sumakit ang ulo ko sa boyfriend kong Simon, 29 years old. Ako nga pala si Lyda, 25 years old. Ako ang first girlfriend at first love ni Mon. Akala ko dahil ako ang una niya, wala akong magiging problema sa kanyang nakaraan. Wala siyang ex na pwede kong maging kakompetensya. Pero mas mahirap pala kapag walang experience sa karelasyon ang boyfriend mo. Pangapat si Mon sa mga naging boyfriend ko, kaya naman hindi na ako nahirapan bilang girlfriend niya. Alam ko na ang galawan ng mga lalaki. Hindi na kailangang mga pa, kumbaga. Hindi na ako amateur sa mga relasyon. Pero ang problema ay si Mon dahil magsisimula pa lang ang experience niya sa relasyon sa akin. Una pa lang, papadudot, ang dami na niyang ekis sa akin. Ang dami niyang ginagawa na hindi approve sa akin bilang GF niya. Yung mga ginagawa niya na akala mo tropa lang niya yung kasama niya. Tulad dati kapag may naispatan siyang chicks, sinasabi pa nito sa akin. Baby, tignan mo yun oh. Ano yun? Hindi sino? Oh, sino nga? Nakikita mo yung babae doon sa Lotto Outlet? Yung naka-stripes na blouse at maiksing skirt? At may maputing legs. Oh, kilala mo ba yan? Hindi. O ba't kailangan mo pang sabihin sa akin? Ang ganda kasi niya eh. Bagay sa kanya yung suot niya. Kitang-kita yung hubog ng katawan. Saka panalo, maputi oh. Ah, ganun ba? Wow! Nung hinawi niya yung buhok niya, mas nakita pa tuloy yung haba ng leg niya. Ah, talaga? Sa tingin mo, single pa siya? Di ko alam. Kasi kung single pa siya, mas pipilaan pa yan kaysa sa Lotto Outlet. Ah, wow. Pero kung may BF na yan, naku, talo pa niyang nanalo sa Lotto. Jackpot eh! Eh ba't kaya hindi mo lapitan para tanungin kung single siya, no? Ako kaya eh. Sobrang ganda, baka hindi ako pansinin. Ano, tara na? Okay. Baby, tingnan mo yung nasa kanan mo. Ano na naman? Oh, galit ka ba? Hindi. Okay, good. Tingnan mo yung nasa kanan mo dali habang hindi pa siya nakakalayo. Alin? Yung babaeng naka-crop top at matangkad? Yung maganda? Yun ba? Yes, baby. Yun nga. Bagay sa kanya yung… Alam mo, mas bagay sa'yo kung mananahimik ka na lang. Pwede? Ang galit ka. May nagawa ba ako? Sabihin mo lang. Okay lang ako. Sure ka? Oo nga eh. Tara, kain na tayo. Papadudot, pinaramdam ko talaga na cold ako kay Mon noong araw na yon. Matitipid ang mga sagot ko sa mga katanungan niya at mukhang hindi naman siya nakakahalata. Ang mas lalo pang nagpainit ng ulo ko ay ang panay nitong paglingon sa mga magagandang babaeng nakakasalubong namin. Gusto ko itong iuntog sa pader ng mall kung nasaan kami sa sobrang inis ko sa kanya. Hindi ba niya alam na likas ang pagiging insecure ng isang babae? Hanggang sa pagpunta namin sa apartment niya after naming mag-malling ay cold pa rin ako sa kanya. Dinoble ko pa nga at mabuti naman at nakahalata ito, Papa Dudut.
Kanina ka pa parang wala sa mood ah. O buti naman napansin mo. May nagawa ba ako? Sa tingin mo, Parang wala naman. Basta bigla ka na lang nanahimik tapos pagpipilitin kitang sumagot. Matipid naman mga salita mo. so iniisip mo na wala kang ginawa? Okay, edi wala kang ginawa. Wala talaga akong maisip eh. Okay, matulog na tayo. Okay sige, ayusin ko lang tong… Bad trip ka talaga. Ang insensitive mo. Hindi ako okay, no? Eh bakit sabi mo okay ka lang? Ano ba talaga? Naguguluhan ako sa'yo eh. Kanina pa ako naiinis sa'yo katitingin mo sa mga babae. Wala namang masamang tumingin ah. Eh sa maganda eh. Alam mo ba kung ano yung feeling ko habang ginagawa mo yon? Sobrang nai-insecure ako. Kinukumpara ko tuloy sila sa akin at ako yung kulelat sa itsura. Grabe ka naman, napatingin lang naman. Hindi ko rin naman makikita yung mga magagandang babae yung sa susunod. Magaganda? Ha! Grabe, nakakairita ka talaga. Ano gusto mo, magsinungaling ako? Gusto ko wag kang tumingin sa mga babae habang kasama ko dahil nakakababa ng pagkababae ko. Lalo na kapag i-describe mo pa kung gaano sila kaganda at kasexy. Sobrang nakakabastos, alam mo ba yun? Sorry na, hindi ko naman alam eh. Nasanay lang kasi ako sa mga kaibigan ko na kapag nakakakita ng magaganda, tinitignan namin at pinag-uusapan. Hindi mo ko kaibigan. Girlfriend mo ko. Ano sa tingin mo yung mararamdaman ko kung panay tingin ka sa mga babaeng magaganda? Kung gawin ko kaya yun sa'yo? Natitingin ka rin ng magagandang babae? Hindi! Ah! Kung titingin din ako sa mga lalaking gwapo. Okay lang naman, tingin lang naman eh. Alam mo, matulog na lang tayo. Kaysa pagdiskusyonan pa to. Wala ka rin namang magigets eh. O sige, sabi mo eh. Tara na. Sobrang insensitive talaga. Alam mo yun, Papa Dudut, habang nakahiga kami ay panay ang tulak ko sa kanya at tinalikuran ko pa para ma-feel niyang naiinis pa rin ako. At hindi ako okay sa naging pag-uusap naming pareho. Pero mukhang hindi pa rin nakahalata ang mokong na yon. Nakatulog pa nga ito, Papa Dudut, at inis na inis ako noon. Ito talaga ang disadvantage pag ikaw ang first time na naging GF. Dahil nga wala siyang experience sa ugali ng isang babae. Nakakasakit na tuloy ito nang hindi niya nalalaman. O sige na lang, papatawarin ko na lamang muna ito sa ngayon dahil baguhan pa sa pakikipagrelasyon. Papalagpasin ko muna, Papa Dudut. Pero sana lang at dalangin ko sa Diyos na hindi na ito. Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa pagdaan ng mga araw ay marami po akong pinapalagpas na mga maliliit na bagay na nakakasakit sa akin bilang isang babae. Mga bagay na hindi aware si Mon na nakakagalit na pala sa part ko. Ang hirap kasing ipaintindi sa kanya na komplikado kaming mga babae. Hindi kami katulad ng mga lalaking simple lang at madaling basahin. Pero paano ko nga ba ito i-explain sa kanya nang hindi siya nabibigla at maiintindihan niya? Ang hirap ng sitwasyon ko, Papa Dudut. Bigla ko tuloy na-miss yung mga dati kong karelasyon na gets ang lahat tungkol sa akin. Alam nila kapag tinotoyo ako. Alam nila kung paano ako itrato. Samantalang si Mon ay mukhang papasimula pa lamang pumapalpak na. Grabe, naparami ako ng kain. Sobrang sarap nitong sugpo. Ikaw nga halos umubos eh. Rice ka pa? Di na siguro, naninikip na tong pantalon ko eh. Ibukas mo muna yung butones at yung zipper. Maluwag at malaki naman yung t-shirt mo eh. Hindi mahahalata. Baby, Yes baby. mataba na ba ako? Oo baby. Ano? Malaki yung tinaba mo mula nung naging tayo. Kasi dati pa mataba na yung pisngi mo eh. Pero ngayon para ka ng siopaw. Ilalako na ba kita? Ay, grabe ka naman sa akin. Kaya nga pansin ko sa'yo, madalas inaangguluhan mo na lang yung mga selfie mo. Para hindi mapansin yung pagtaba mo eh. Puro pataas at paside view lagi.
Ay, grabe talaga siya oh. Himala nga nakasya pa sa'yo yung pantalon mo eh. Kanina nung naglalakad ka, pansin ko, parang nahihirapan ka kasi naninikip na yung pantalon mo. Alam mo next time, mag-leggings ka na lang para hindi halata yung paglaki ng balakang mo. Ah, ganun ba? Tapos huwag ka muna mag-fitted the blouse kasi nakakataba lalong tignan sa'yo. Baka magbuka ka lang sa ako ng patatas. Okay. Saka mag-black ka lagi. Nakakapaya tignan yun eh. Yung mga chicks na nakikita ko sa IG, karamihan suot black para hindi pansin yung mga bilbil nila. Chicks? Magagandang babae ba yan o mga sisiw? Malamang magagandang babae yung tinitignan ko. Paano naman magkaka-IG yung sisiw? Uwi na ako. Oh, teka, sabay na tayo. Muwi ka mag-isa. Bye! Teka, galit ka ba? Hindi. Okay. Uwi ka na talaga? Oo! Sige, text mo na lang ako kapag nakauwi ka na. Ingat ha. Hindi ba insensitive masyado? Matapos akong sabihan ng mataba ako hinayaan pa akong umuwi ng mag-isa. Hindi talaga nakaramdam, Papa Dudut. Nakakainis. Kaya naman pagka-uwi ko ng bahay ay nag-post ako ng madadramang quotes at patama sa kanya sa Facebook para makita niya. Nag-chat ito sa akin kung nakauwi na raw ba ako kasi hindi raw ako nagpaparamdam. Sinadya akong isin ang message niya at nagpatuloy sa pagpo-post ng mga patama sa kanya. Nilalike lang nito pero hindi na nag-chat pa. After 2 hours ay sinabi niyang maglalaro muna ito ng ML. Inis na inis ako noon na imbis na kumustahin ako o suyuin ako nag-ML pa ito. Sa sobrang galit ko ay blinako ito sa lahat ng social media accounts ko para malaman niya na galit ako. Hinintay ko na lamang itong mag-text o tumawag sa akin pero wala. Kinabukasan ay wala pa rin hanggang sa sumapit ang gabi ay pumunta ito sa bahay. May problema ka ba sa akin, baby? Binlock mo ba ako sa mga social media accounts mo? Di kasi kita ma-chat eh. Obvious ba? Ano na naman ba ginawa ko? Isipin mo kung ano. Kagabi ko pa nga iniisip eh. Lalo na nung umalis ka at iniwan mo ako. O sa tingin mo bakit ako umalis? Sa pagkakaalala ko, nagalit ka lang nung hiniritan kita ng joke sa sisiw sa IG. Wow! Sa tingin mo yun ang dahilan ng galit ko? Doon ka nag-walkout eh. Isipin mo lahat ng sinabi mo sa akin kagabi na nagpasama ng loob ko. Dali! Baby, wala talaga akong maisip na sinabi ko eh. Ganyan ka ba talaga ka-insensitive? Sinabihan mo ako na mataba ako. Nagtanong ka eh. Bakit mo naman sinagot? Kasi totoo namang tumaba ka. OMG, come on! Wag na wag mong ipapamukha sa girlfriend mo o kahit sa sinong babae na mataba na siya. Hindi yun nakakaganda sa pakiramdam namin. Nagsabi lang naman ako ng totoo ah. Anong gusto mo, magsinungaling ako? Ganun ba? Hindi pagsisinungaling pero bulahin mo ko. Pag tinanong ko kung mataba na ba ako, sabihin mo sa akin na hindi. Sabihin mo na, hindi kaya ang sexy mo kaya baby, I love you. O mahirap ba yon? Hindi yung papasamain mo yung loob ko habang nagbibigay ka ng tips para magmukha akong payat. Sorry na. Hindi ko naman alam eh. Hindi ko naman alam na issue yan sa mga babae. Lagi ka na lang walang alam eh. Kakainis ka na eh. Alam mo bang maraming beses ko nang pinalagpas yung mga kapalpakan mo sa relasyon dahil iniisip ko, first time mo nga naman sa relasyon kaya wala ka pang alam. Pero hindi ko na kaya eh. Sobra na. Anong gusto mong gawin ko? Maghiwalay na tayo. Sure ka ba? Desidido ka na? Oo. Okay, kung yan na nga. Salamat na lang sa lahat ha. Mag-iingat ka lagi. Ano ka ba naman, Mon? Bakit hindi mo ako ilaban? Bakit pumayag ka na lang bigla na maghiwalay na tayo? Yun sabi mo eh. Ang babae, kapag nakikipaghiwalay dahil sa mga maliliit na bagay, hindi ibig sabihin nun gusto talaga naming makipaghiwalay. Ang gulo. Hindi ko maintindihan. Gusto lang naming ipaintindi sa inyo na may mali kayong ginawa sa amin kaya kami nakikipaghiwalay.
Para kapag na-gets nyo na, saka natin pag-uusapan at susuyuin nyo kami. Bakit hindi mo na lang sabihin ng diretsahan kung ano yung problema o yung maling nagawa ko? Para hindi na humantong sa peking breakup. Basta ganun yon. Ganun yon. Ay! Kailangan mo pa talagang matuto sa relasyon at sa mga babae. Di turuan mo ako. Nag-decide akong turuan si Mon tungkol sa takbo ng utak ng mga babae at kung paano ayusin ang relasyon. Gusto kong magtagal kami at sabi niya ay ganon din ang gusto niyang mangyari. Kailangan naming ayusin ito bago kami mauwi sa hiwalayan. Maayos naman po si Mon, sadyang wala lang talaga itong alam sa mga babae dahil unay wala itong kapatid na mga babae. Pangalawa ay wala itong naging interes sa mga babae simula una pa lamang. Panay laro lang online, games at pagsama sa mga tropa niyang lalaki kaya medyo flattering din ito sa totoo lang. Na sa pagiging pihikan niya, ako ang napili niya. Ang ibig sabihin ay may something special. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagsimula na nga akong maging teacher niya pagdating sa pakikipagrelasyon. Nakakatawa pa nga talagang nagmukhang nag-aaral ito dahil may dala pa itong notebook at ballpen para mag-take notes. Na-appreciate ko naman yon, Papa Dudut. Mukha namang gusto niya talagang matuto at natutuwa ako dahil nag-e-effort siyang makilala ako ng mas mabuti. Sa simula ang dami niyang tanong na kahit ako mismo ay hindi masagot. Ang hirap din kasing maging isang babae. Kahit kami mismo ay hindi namin maintindihan ang mga sarili namin. So kapag galit kayo, either malapit na kayong datnan o kaya gutom kayo? At syempre, kapag panay ang tingin mo sa ibang babae, lalo na yung magaganda. Iwasan mo yun, please lang, lalo pag kasama mo ko. Kung talagang nagagandahan ka, pasimple ka na lang na sumulyap. Pero wag mo nang lingunin o tititigan pa. Masakit yun sa amin. Dahil likas sa inyong mga babae ang pagiging insecure, tama ba? Tama. At sa social media tulad ng Facebook, hindi ako dapat mag-add ng mga magagandang babae na hindi ko naman kilala. At kung talagang friends ko na sila sa FB at dumaan ang selfie nila sa newsfeed ko, wag ako magla-like, ganon? At mas lalong wag mong pupusuan. Scroll up lang agad lalo kapag kasama mo ko. Hindi yung tititig ka pa sa picture. O sige. Noted, baby. O ako naman ang magtatanong ha. Okay, go. Kung panay okay ang sagot ko sa text o chat, o kaya K lang, anong ibig sabihin nun? Hindi ka talaga okay at may nagawa akong mali at kailangan ako yung unang maka-figure out nun. Correct. Kapag tinutoyo ako, anong gagawin mo? Susuyuin at lalambingin ka. At? Bibilan ka ng pagkain? Good. O hindi na ako amateur sa babae Eto, kapag blina kita sa FB ko at iba pang social media accounts ko, anong ibig sabihin at anong gagawin mo? Una, iisipin kong mabuti kung ano yung ginawa ko. Okay, tama. Tapos pwede ko rin balikan yung conversation nating dalawa dahil baka may mga nasabi ako doon na hindi mo nagustuhan. Ayun, tama. At ano pa next? Siyempre, susubukan kitang kontakin sa ibang paraan tulad ng text o tawag o kaya naman mas maganda kung pupunta ako sa'yo para alamin kung ano yung problema. Paano kung ayokong sabihin kung ano yung problema at pinapaalis pa kita? Hindi ako alis. Susuyuin pa rin kita. Kahit hindi mo alam kung ano yung nagawa mo? Magsosorry pa rin ako kasi alam kong na-hurt ka kahit ano pang dahilan yon. Talaga magsusorry ka kahit hindi mo alam kung bakit ako galit? Magsosorry ako ng paulit-ulit kahit hindi ko alam. Mas gusto kong magsorry na lang kesa mawala ka. Sobrang kinilig ako sa huling linya ni Mon. Hindi ko yon tinuro sa kanya, sa kanya mismo nang galing yon. Doon ko napatunayan na mahal nga niya ako dahil mas importante sa kanya na matalo na lamang sa argumento kesa mawala ako sa buhay niya. At syempre para naman fair Papa Dudut ako naman ang humingi ng tips sa kanya para naman maunawaan ko siya. Alam kong may mga naging BF na ako dati pero gusto kong maging mas maayos pa rin kaming dalawa.
Gusto ko pa siyang makilala para hindi siya mawala sa buhay ko. O ako naman. Anong ikaw naman? Ako naman ang turuan mo tungkol sa mga lalaki, yung mga dapat kong malaman. Kailangan mo pa ba yun? Nagka-BF ka naman na dati? Syempre, gusto kong madagdagan yung kaalaman ko. Alam kong may mga hindi pa ako alam tungkol sa inyo. Simple lang naman kami mga lalaki. Alam ko, Kapag sinabi naming oo, oo talaga. dyan tayo nagkakaiba kapag sinabi naming oo, hindi talaga ang totoo. Ayaw kasi namin ng komplikado masyado. Alam mo yun, diretsahan lang sana. Kung ano yung laman ng utak mo, sana yun yung sabihin mo. Kasi makukurta ang utak ko kaiisip kung ano ba talaga yung totoo. Kasi kayo mga lalaki, kung ano yung sinabi, yun yung paniniwalaan nyo. Tama ba? Oh, and speaking of paniniwala, baby, kapag sinabi kong maganda ka at sexy ka, please, maniwala ka ha. Alam mo naman kaming mga babae. Kunwari, ayaw ng binobola. Kunwari, hindi naniniwala. Pero deep inside talaga, kinikilig kami. Di lang namin alam isasagot o gagawin sa mga sinasabi nyo. Basta maniwala ka na lang, okay? Pag sinabi kong maganda ka ayon sa standard ko. Kaya nga kita niligawan eh. Dahil maganda lang ako? Yun lang ba ang dahilan kaya mo ako nagustuhan? Babaw ah. Yan ka na naman eh. Nagagalit ka na naman. Ang sa akin lang, maniwala ka na lang lagi kapag sinabi kong maganda ka. Kasi yun yung nakikita ko at hindi kita binubola, no? Kung para sa'yo tingin mo sa sarili mo hindi ka maganda, baguhin mo yan kasi para sa akin maganda ka talaga. Nakakainis kaya yun sa parte namin mga lalaki na hindi naniniwala yung mga babae sa amin. Di wow. Saka please, alam kong likas ang pagiging insecure yung mga babae. Pero alam mo, nakaka-turn off din yun sa lalaki. Ha? Talaga ba? Bakit? Kasi gusto namin, confident ang babae sa sarili niya. Nakakadagdag kaya ng ganda points yun sa amin. Yung babaeng kayang i-handle ang sarili. Di wag mo akong bigyan ng dahilan ng ikaka-insecure ko. Hindi na. Alam ko na eh. Di I love you. Di I love you too. Walang relasyong perpekto. Pero may relasyong tatagal kahit maraming pagkukulang sa bawat isa. Bakit? Kasi wino-work out nila yung dapat na i-workout. Yun lang naman ang kailangan sa relasyon para mapunta sa forever. Pareho ninyong ayusin, hindi lang ang relasyon ninyo kundi ang mga sarili ninyo. Kaya nga isa sa mga dahilan kung bakit kailangan natin ng karelasyon hindi lang para sa kilig moments, kundi para may mag-inspire sa atin para maging better ang mga sarili po natin. Kami ni Mon, kahit marami pa kaming shortcomings sa relasyon namin, ay hindi pa rin kami bumibitaw at inaayos namin ito hanggat kaya namin. Kaya nga heto, at 5 taon na kaming magkarelasyon ngayon. Marami na kaming mga pinagdaan ng away at problema pero kasabay din po noon ang saya at tawa. Masaya akong siya ang pinili kong mahalin. Una pa lang dahil alam ko, sa kanya ako magiging masaya at sa kanya ako mag-grow bilang individual. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham at sa lahat ng inyong mga tagapakinig naway sana na-inspire po kayo sa aming kwento. Ako ang inyong kapuso at kabarangay forever, Laida. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala namang masamang ipakita ang pinaghirapan mo sa iba. Pero meron yung iba na para bang sumosobra na at hindi na nakakatuwa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang mag-flex ng mga pinaghirapan mo? Dear Papa Dudut,
Mabuhay kayo buong team ng Barangay Love Stories sa number 1 radio station sa Mega Manila, Barangay LS 97.1 Forever. Ako nga pala si Brian, 35 years old at gusto ko lang idulog sa inyo ang problema at kwento ko tungkol sa babaeng nililigawan ko. Siya si Barbie, 25 years old at sosyal. Na-challenge ako noong simula dahil baka high maintenance, pero inassure naman niya ako na hindi siya ganong klase ng babae. Ora lang daw talaga niya ang pagiging sosyal. Kaya mas lalo ko siyang nagustuhan. Sa lahat ng mga babaeng nakilala ko, sa kanya talaga ako tinamaan ng husto, Papa Dudut. Iba yung kilig na nararamdaman ko sa tuwing naiisip ko siya. Nasabi ko na nga rin yon sa dating kaklase at kaibigan kong si Martin. Binida ko talaga si Barbie sa kanya para suportahan nito ang feelings ko. 10 years ago nang magkaroon ako ng seryosong relasyon, Papa Dudut. 5 taon din kami ng ex kong yon bago ko nalaman na ipinagpalit niya ako sa isang matandang mayaman. Dinibdib ko yon ng sobra at mula noong nagkahiwalay kami, puro lang ako panghaharot sa mga babaeng nakikilala ko, pero wala naman akong balak na seryosohin sila. Siguro dahil bukod sa hindi pa ako ready ay hindi rin ako totoong interesado sa kanila. Pero nung dumating si Barbie sa eksena, Papa Dudut, nagbago po ang lahat. Naramdaman ko ulit yung kilig at kakaibang saya kapag may nakilala kang taong gusto mo. Kapag kasama ko si Barbie, ang gaan lahat ng nararamdaman ko. Dinadaldal ko nga si Martin tungkol doon nang minsang nagkainuman kami sa bahay. Panay lang ang kantsaw niya sa akin dahil sa wakas daw ay nadali na ako ni Cupido. Himala talaga na bigla kang nagpainom ah. Huwag mo nang punahin. Baka mausog at hindi na ito maulit. Iba talaga kapag in love. Handang gumastos, makapagyabang lang sa kaibigan. Hayaan mo na ako. Ngayon na nga lang tumibok tong puso ko eh. Ang corny mo, pre. Bakit ganyan ka na? Nabetching ka ata ng sisig eh. Awat ka na sa pulutan ha. Sobra ka ha. Inaya nga kita mag-inuman para masuporta mo tong nararamdaman ko tapos panaybasag ka naman dyan. O sige na, magkwento ka na dali. Basta o-order pa ako ng sisig ha. Akong bahala sa lahat ng gastos ngayon. Basta makinig ka lang kasi ang saya ko talaga. Parang nahanap ko na si Dawan eh. Nakaw, delikado tayo ah. Ganyan na ganyan din linyahan ko kay Marie Chris dati. Pero nasan kami ngayon? Ayun, binlock na namin sa Facebook ang isa't isa. Huwag mo naman akong takutin. Bakit? Kabado 20 ka na? Sinisira mo moment ko eh. Biro lang. O sige na, naniniwala na akong siya yung dawan mo. Ano nga ulit pangalan niya? Barbie. Wow! Pangalan pa lang parang ang ganda na. Parang Barbie Fortesa ba ang datingan? Sa kinis at kasimplihan. Oo pre. Tapos yung kaseksihan parang si Julian San Jose. Pangkalendaryo. Jackpot ka na dyan pre. Huwag mo nang pakawalan. Hindi ko na talaga papakawalan. Alam mo nang matagal din akong broken sa ex ko eh. Kaya nga natutuwa ako na may nakilala ka na ulit eh. Pero sigurado ako, hindi ka na naman magpapakita sa akin kasi puro kay Barbie na yung oras mo. Hindi ako ganun ha. Anong hindi? Nung kayo nung ex mo nun, ni Anino mo, hirap hagilapin eh. Tapos nung nag-break kayo, lagi mo akong kinukulit. Tsaka ka lang nakakaalala kapag single at miserable ka eh. Huwag ka mag-alala. Kahit maging kami ni Barbie, hindi na tayo magagaya tulad ng dati. Magkakaroon pa rin ako ng time sa'yo. Kinilabutan ako pre. Parang bromance ah. Parang kabit mo ako, parang yun yung tunog. Ano ba yan? Panira ka talaga kahit kailan. Pero hindi ka pa pala sinasagot ng Barbie mo? Okay lang naman sa akin. Hindi naman ako nagmamadali. Ayos lang sa akin to para mas makilala pa namin ang isa't isa. Mabuti yan, pero dapat wag ring masyadong mabagal, ha? Kasi baka mamaya masalisihan ka pa.
Tapos yung mga kasabayan mo, itsurang Raver Cruz, tas may pa-abs na mala David Licauco. Yari tayo. Teka, paano mo nalaman na may abs si David Licauco? Siyempre, nakafollow ako sa kanya sa Facebook. Top fan nga niya ako kasi pinupusuan ko lahat ng pictures niya. Hindi ko pinalalampas. Abado ako sa'yo ha. Kala ko babaeng hanap mo. Si David Licauco pala. Gumaganti ka sa pangaasar ha. Kaya tinan mo, makakabawi ako sa'yo, umanda ka. Pero pre, seryoso na to. Masaya ako para sa'yo. At sana si Barbie na nga talaga. Kasawa ka kasing makita na palipat-lipat ng babae. Talo mo pa mga bubuyog. Alam mo di magtatagal, magwewelga na sila. Talo mo pa sila sa pag-ikot sa mga bulaklak eh. Hindi na ako lilibot sa ibang bulaklak. Si Barbie sapat na. Basta tandaan mo rin pre, kapag broken ka kay Barbie, pwede mo akong ayahin uminom. Basta libre mo lahat, lalo na yung sisig. Loko, hindi ako mabobroken kay Barbie. Itaga mo yan sa abs ni David Licauco. Nagkantsawan pa kaming muli ni Martin at saka pinagpatuloy ang masayang inuman. Kung saan na napadpad ang usapan namin. Pero hindi matanggal sa isipan ko si Barbie, Papa Dudut. Kahit magkausap kami ni Martin ay panayang sulyap ko sa cellphone ko. Magka-chat kasi kami ni Barbie at hinayaan naman ako ni Martin kahit alam niyang wala sa inuman ng focus namin. Panay na lang din ang kantsaw niya sa akin dahil hindi ko na raw matanggal ang ngiti ko habang kausap si Barbie. Paano ko ba naman kasi gagawin yon ay punong-puno ng kilig ang dibdib ko? Iba talaga si Barbie. Kahit sa ex ko noon ay hindi ko yon naramdaman. Feeling ko talaga si Barbie na ang the one. Nakadagdag din kasi na masipag siyang mag-reply sa panghaharot ko sa kanya. Kaya mas ginanahan ako, Papa Dudut. Nakilala ko si Barbie sa isang kasal ng katrabaho ko. Mabuti na nga lang at pumunta ako. Hindi sana ako pupunta dahil masyado akong bitter. Ayokong makakita ng mga taong masasaya dahil in love sila. Pinilit ako ng katrabaho ko na umattend dahil may ipapakilala raw siya. Noong una pumayag ako kasi naisip ko na isang panibagong babae ang haharutin pero hindi bibigyan ng commitment. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil nung pinakilala na si Barbie sa akin, hindi lang harot ang gusto kong mangyari sa amin. Gusto kong magseryosohan na kaming dalawa. Buong gabi kaming dalawa lang ang magkausap. Napansin na nga yon ng lahat kaya kinantsawan kaming dalawa. Wala kaming pakialam noon, Papa Dudut. Masyado kaming masaya para intindihin ang pang-aasar ng ibang tao. Brian, okay lang ba sa'yo na dito tayo kakain? Nagulat nga ako na dito tayo kakain. Hindi ba mahal dito? Napapanood ko to sa mga vlogger eh. Oo, pero masarap naman daw ang pagkain dito. Tsaka maganda rin ang ambience. Bawing-bawi sa ibabayad natin. Ako magbabayad dito. Ako nagyaya eh. Talaga ba? Di ba nakakahiya? Ayos lang, ano ka ba? Lalaki ako, kaya dapat ako magbayad. Pwede naman ako mag-ambag para hindi naman tunog abusado. Ang ambag mo lang ngayon, pangipiin ako. Makakapag-ambag ka ba nun? Naku, mabubusog ka sa ambag ko. Tara, order na tayo. Boom! Mahal nga rito. Grabe ang presyohan ha. Nakita mo? Huwag na lang ba tayo rito? Pwede naman tayong lumipat sa mga turo-turo kung ilang afford mo. Aray naman, nasaling ang pagkalalaki ko doon. Kaya ko to, nag-inarte lang ako. Hindi tayo lilipat sa turo-turo. Ang ganda pa naman ang suot mo ngayon. Bagay sa presyo ng mga pagkain dito. Salamat ha. Pinaghandaan ko talaga tong date natin kaya nagmaganda ako. Kala ko nga nasobrahan ako eh. Wala nang masosobra pa kaysa sa presyo ng kanin nila rito. Grabe! Talagang 120 ang isang order ng plain rice na mayroong celery sa ibabaw? Parang masama talaga ang loob mo na kakain tayo rito, no? Huwag na lang kaya nating ituloy to. Ako na tong nahihiya eh. Uy, ikaw naman. Nagbibiro lang ako. Hindi tayo aalis. Kaya ko magbayad dito. Umorder ka lang dyan. Akong bahala. Okay lang ba kung umorder ako ng steak? Magkano bang steak nila dito? 2.5 lang naman yung pinakamura. 2.5? Pinakamura pa yun?
Bill ko na yung sa kuryente na isang buwan na. Okay, ganito na lang. Ako na magbabayad sa steak tapos ikaw na magbayad sa plain rice mo. Alam mo, kanina mo pa pasimple sinusugatan ng pride ko eh. Pero okay lang yan kasi type talaga kita eh. Kaya kahit 5K pa yung steak na yan, babayaran ko pa rin yan. Kahit maputulan na kami ng kuryente sa katapusan. Ikaw talaga puro kabiro. Uy, seryoso ako ha. Mukhang mapuputulan kami ng kuryente sa katapusan kapag umabot tayo ng 5K dito. Alam mo, hindi ko na talaga alam kung seryoso ka na o nagbibiro ka pa. Isa lang ang dahilan ng pagsiseryoso ko. Ano yun? Ikaw. Kaya huwag mong bibiruin tong feelings ko para sa'yo ha. Kasi pag nasaktan ako, seryoso to. Ayoko na ulit magmahal. Bakit ang corny mo? Corny naman talaga ang tao kapag nagmamahal, di ba? Che! Ano, order na tayo? Uy, okay lang talaga ha. Kahit umabot tayo ng 5,000. Oo naman. Kung talagang love language mo ang steak, sige, ibibili kita kahit 10,000 pa yan. Brian? Ano yun? Mamaya pag dumating yung mga order natin, picturean mo ako kasama yun ha. Dapat kita rin yung logo ng restaurant na to para alam nila kung saan tayo kumain. Okay lang ba? Huwag mo nang itatapon yung resibo ha, kasi sasama ko yan sa Imamay Day ko. Huwag mong lukutin para naman hindi nakakahiya sa makaka-view. Tara, order na tayo. Papa Dudut, hindi ko naman minamasama ang gustong mangyari ni Barbie. Ano lang ba naman yung picturean ko siya kasama ang mga malaginto na presyong steak na gusto niyang orderin. Kahit isama pa niya ang resibo ng kabilang table ay wala ring problema sa akin. Ganoon naman kasi ang uso lalo na para sa mga Gen Z. Kailangang i-flex ang good moments. Natuwa lang din ako na siguro i-consider ni Barbie na good moment yung date namin. Noong dumating na nga yung mga order namin ay panay ang picture ko sa kanya. Lahat ng anggulo na gusto niya. Nahirapan pa akong isama pati yung logo ng restaurant kasi nga medyo malayo yon sa amin. Pero nagawan pa rin namin yon ang paraan. Kumukulo na ang sikmura ko pero hindi pa kami tapos magpicturan. Medyo lumamig na yung mga in-order naming steak at hindi na tuloy, nakakatuwang kainin. Pero ayos lang kasi nakita ko naman ang saya ni Barbie. Priceless moment na yon sa akin. Panay ang check niya sa mga pictures na kuha ko sa kanya, Papa Dudut. Halos hindi na nga rin niya ako kausapin dahil nakatutok na siya sa cellphone niya. Pinost na pala niya kaagad pagkatapos niyang lagyan ng mga tamang filter ang pictures. Hinayaan ko pa rin siya kahit gusto ko na sanang makipagkwentuhan sa kanya. Ang dami ko pa namang baong kwento sa kanya tungkol sa sarili ko. Pero mukhang mas interesado siya sa mga pangpupuso ng mga friend niya sa Facebook. Nakafeel ako ng lungkot ng gabing yon dahil hindi man lang kami masyadong nakapag-bonding, Papa Dudut. Tapos mahigit 5,000 piso pa ang ginastos ko. Sa madaling sabi, parang luging investment yon sa akin. Pero ayos lang kasi nakita ko namang masaya si Barbie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. May kaya naman ako sa buhay, mga kabarangay. Hindi ko lang kasi yon pinagsasabi sa iba dahil pakiramdam ko ay hindi naman kailangan. Galing ako sa mayamang angkan sa Batangas. Naambunan na rin ako syempre ng yaman pero gumawa pa rin ako ng sarili kong daan para mapatunayan ang sarili ko. Hindi ko inasa sa pamilya ko ang ikakaunlad ko, Papa Dudut. Proud ako sa sarili kong pagod at tiyaga ko ang nagtulak sa akin sa maayos na buhay. Madalas akong mailang kapag binabati ng mga kakilala ko ang yaman ng pamilya ko. Ayokong umakto na parang may ambag ako roon. Oo, at swerte akong napunta ako sa pamilyang hindi problemado sa pera. Pero mas gusto kong sa sarili kong gawa ko nagkaroon ng ipangbabayad ko sa lahat ng mga kailangan ko sa pang-araw-araw. Magkaiba naman kami ni Barbie. Hindi siya lumaki sa mayamang pamilya pero nagsumikap din naman siya tulad ko. Hindi nga lang din talaga ganun kalaki ang kanyang sahod. Napansin ko na mahilig siyang bumili ng mga magagarang gamit at kumain sa mga mamahaling restaurant. Doon talaga kami nagkaiba. Mas trip ko kasi yung mga simple lang na gamit
at nakakabusog na kainan kahit na hindi ito kamahalan. Pansin ko kasi na puro branded ang gamit ni Barbie. Nung una inakala kong mayaman talaga siya pero nalaman ko na galing siya sa hirap at kahit papaano ay nakakaraos naman. Pinaliwanag niya sa akin, Papa Dudut, na mahilig lang talaga siya sa mga mamahaling gamit dahil nawawala raw ang stress niya sa buhay kapag nakakabili ng mga yon. Ang importante naman daw ay wala siyang natatapakang tao sa mga hiling niya at hindi ba naman daw siya nababaon sa utang. Hindi man ako komportable sa naging sagot niya pero tinanggap ko yon. Kaya lang ay parang na-turn off ako minsan nang mag-date kami sa isang luxury mall. May ginawa siya at hindi ko yon nagustuhan. Grabe! Ang bango talaga ng mga shala na mall, no? Ibang-iba sa mga mall na pangmasa. Ang lakas makayaman. Bihira ako pumunta rito kasi ang mamahal nga ng mga benta. Nakakatakot silipin yung price tag. Buti na lang at napapayag kita na dito mag-date. Na-experience ko rin sa wakas makapasok dito. Basta kung saan ka magiging masaya, dun tayo. Alam mo naman na yun. Nako, baka sa simula ka lang ganyan ha. Baka kapag sinagot na kita, hindi na kita mapasunod. Kahit gumawa pa tayo ng kasulatan na magiging under ako sa'yo habang buhay. Ikaw talaga. Pag ako sinumpong baka totohanin ko yan. Sige ka. Uy, Brian! Ano yun? Tingnan mo tong bag na to. Ganda. Mukhang mahal. Huwag na natin lapitan, baka magasgasan. Ay, hindi pwede. Pasok tayo sa loob. Please. Gusto ko lang talaga mahawakan tsaka mapicturan. Ang alam ko, bawal magpa-picture sa mga luxury bags pag hindi naman bibilhin. Para hindi raw magawa ng replika. Sino ba nagsabi sa'yo na hindi ko bibilhin? Ay, bibilhin mo nga. Joke! Siyempre hindi, no? Hindi ko yan afford, pero gusto ko lang hawakan. Magpunos ka maigi ng kamay mo ha. Baka mamaya nagmamantika yung kamay mo. Naku, madali tayo niyan. Huwag ka mag-alala. Mukhang hindi ako susumpungin ng pasma ko ngayon. Halika na! Sabi nila, pagpapasok ka raw sa mga luxury shop, huwag ka raw papahalata na mahirap ka kasi hindi ka nila i-entertain. Mukha namang nahahalata na nila na hindi tayo mayaman. Kasi walang lumalapit sa atin para mag-assist. At mukhang ginajudge pa tayo nung isa ro sa sulok oh. Hayaan mo siya. Hindi rin yan makakapalag sa atin kasi may SOCMED na. Huwag niya tayong ma-discriminate ha, kasi talagang ipopost ko siya sa Facebook. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganun. Oh, sige na, hawakan mo na yung bag para matapos na makakain na tayo. Huwag mo ko madaliin. Moment ko to. Brian, ang ganda ng bag na to. Tingnan mo. Dahan-dahan na sa paghawak ha, kasi tinitignan na nila tayo eh. Ayan, mukhang papalapit na yung isa. Huwag ka kasing kabahan. Harangan mo ko saglit. Harangan? Bakit? Para hindi nila makita na pipicturean ko tong bag. Bawal ngang picturean yan. Kaya nga simple tayo, di ba? Harangan mo ko dali bago sila makalapit. Sige, pero dalian mo ha. Ayan, nakadalawang picture na ako. Okay na to, tara na. Mabuti pa nga. May picture na ako, hawak yung pangarap kong bag. Ay, grabe yung kaba ko dun ha. Buti, nakalabas na tayo bago nila tayo usisain. Wala na akong pakialam sa kanila, no? Basta masaya ako na meron na ako ipopost mamaya sa Facebook ko. Ipopost mo talaga? Eh, hindi mo naman binili ah. Kahit na, kunwari na lang na nabili ko na. Di naman nila malalaman yun. Konting crop lang sa pictures ko kanina, magbumukhang sa akin na yung bag. Pero paano kung may ibang makahalata o makaalam? Eh malalaman lang nila yon kapag sinabi mo. Kaya itiko mo lang yung bibig mo ha. Atin-atin lang to. Okay? Nagmadali na nga kaming lumayo sa pwesto namin yon para makahanap na kami ng pwedeng maupuan. Panay na kasi ang pangungulit ni Barbie na maupo na kami para ma-edit at ma-post na niya ang pictures na kuha niya kasama ang pangarap niyang bag. Napunta kami sa isang Chinese restaurant. Mas ipopost kesa umorder. Ako na tuloy ang nahiya sa waiter na pabalik-balik para ma-check kung may orders na kami. Ang tagal din bago niya na-edit ang mga pictures.
Kasi raw yung mga naunang inuna nito na ayusin ang edit niya. Nagmukhang hindi sa kanya yung bag. May gusto sana akong sabihin sa kanya pero alam kong ikakasama niya ng loob yon. Nakahiyaan ko na ring magpakatotoo sa kanya kasi ayokong ma-offend siya sa akin. Lalo na't gusto ko na talaga siya, Papa Dudut. Iniisip ko na lamang na yun naman na siguro ang huling beses na gagawin niya ang mga bagay na yon. Pero hindi nangyari ang iniisip ko. Sa next date namin, gusto ulit niyang bumalik sa luxury mall na yon para magsukat naman ng mga mamahaling damit at magpapanggap na OOTD niya ang suot niya. Buti sana kung binili niya pero pinahirapan niya lang ang mga nag-a-assist sa kanya. Wala siyang binili maski isa. Sabi niya hindi pa raw niya afford bilhin yon kaya makukontento na siya na i-post na lamang yon at magkunwaring sa kanya talaga ang mga yon. Wala naman daw magtatanong basta wag lang daw akong sasagot kung sakaling may mga has na magtanong tungkol sa mga ipinopost niya. Ganon na siya kakomportable sa akin, Papa Dudut. Nakwento ko yon kay Martin nang minsan akong dumalaw sa kanila. Ayos talaga pag in love ka no? Napapadalas yung pagdalaw mo sa akin, tas bukod pa ron, panay ang libre mo ng alak. Huwag sana kayo magkaroon ng problema ni Barbie para tuloy-tuloy tong biyayang natatanggap ko sa'yo. Paano kung sabihin ko sa'yo may problema kami ni Barbie? Ha? Ang bilis naman. Broken ka na ba agad sa kanya? Red flag ba? Hindi ako broken sa kanya, pero red flag siya. Lahat naman ng tao may tinatagong red flag na iwinawagayway lang kapag komportable na sila. Yun nga eh. Masyado na siya naging komportable sa akin. Kaya hindi na siya nagatubili na iwagayway yung red flag niya. Ano ba kasing nangyari? Niloko ka ba niya? Nanlalaki ba? Binastos ka ba niya? Parehong hindi. Huwag mo na akong pahirapang manghula, pre. Anak ka naman ng tipaklong eh. Hindi naman masyadong mahal tong painom mo para stressin mo ko kakahula sa problema mo kay Barbie. Grabe to. Nagiging red flag ka talaga pagdating sa alak, no? Eh ano nga kasing nangyari? Social climber siya. Ha? Paano mo nasabi? Mahilig siya mag-post sa Facebook ng mga mahal na gamit. Uso naman yan ngayon. Basta galing sa pinaghirapan mo, wala namang problema. I-flex mo lang. Yun na nga ang problema. Kasi hindi naman niya gamit yung finiflex niya. Andun pa sa mall naka-display yung gamit. Tapos magpipicture siya at ipopost siya sa Facebook na kunwari gamit niya yun. Baka naman nagbibiro lang siya. Alam mo naman mga kabataan ngayon. Hindi, iba yung kaso ni Barbie. Siya pa mismo nagsasabi sa akin na huwag ko ipagsabi sa iba na ginagawa niya yun. Kami lang daw dapat ang makaalam. Diyan ka naman red flag, pre. Kasi sinabi mo sa akin. Eh sinabi niya palang huwag mo ipaalam sa iba. Alam mo bagay kayo, parehong mapula mga watawat nyo. Iwagayway mo pa yung iyo. Seryoso na kasi Martin. Kilala mo naman ako. Ayoko sa mga social climber. Wala naman siyang nasasaktang ibang tao sa ginagawa niya. Hindi naman niya ninanakaw yung mga yun. Picture lang naman. Hindi ba't parang pagnanakaw na yung ginagawa niya? Parang inangkin niya yung isang bagay na hindi naman sa kanya. Inuwi ba niya? Hindi naman, di ba? Ulitin ko picture lang yun. Wag mo masyadong palakihin yung issue. Hindi naman na sana lalaki tong issue, kaya lang paulit-ulit na nangyayari. Ako na iniiyak kada may pinopost siya na mamahaling restaurant at mga gamit. Minsan nga, may fine dining restaurant kami nadaanan. Sabi niya, picturean ko daw siya dun. Kunwari kakatapos lang namin kumain. Itatag daw niya ako. Pero sumunod ka naman. Oo, kahit ayoko. Ay, parang ako na naiiya sa ginagawa niya. Minsan nga, nasita kami doon sa jewelry shop na pinuntahan namin. Gusto niyo magpicture habang suot yung kwintas. Nag-request siya na picturean ko siya doon sa store. Doon daw sa area na hindi halatang jewelry shop. Para daw hindi mapansin na doon lang namin kinunan yung picture. Sinubukan namin maghanap ng pwesto. Tapos akala tuloy ng staff, itatakbo namin yung kwintas. Ang nangyari, pinahubad kay Barbie yung kwintas tapos pinaalis kami. Gusto pa sana niya i-post sa Facebook yung insidente para mabash daw sila pero pinigilan ko lang. Tinakot ko siya. Sinabi ko kapag ipopost niya yun, malalaman ng friends niya sa Facebook na fake lahat ang ina-upload niya. Ayun, kumalma bigla. O anong balak mo ngayon? Parang gusto ko nang tumigil sa panliligaw. Pero kapag naiisip ko yun, nahihirapan ako. Malamang, gusto mo na eh. Ano ba sa tingin mo pwede kong gawin ngayon?
Siguro hayaan mo na muna. Basta wala naman siyang natatapakang tao, ayos pa rin yun. Ano bang mas pipiliin mo? Low-key at simpleng babae pero cheater naman? O yung ma-flex sa mga mamahaling gamit na babae pero mukhang loyal? Pili ka, pre. Natahimik ako sa sinabi ni Martin, Papa Dudut. Imbes na maging klaro, mas naguluhan ang feelings ko para kay Barbie. May point din naman kasi si Martin pero hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko. Nag-change topic na lamang kami para hindi na ako ma-stress kakaisip sa kanya. Maayos naman kasi talaga si Barbie. Sa akin lang siya nagpapaligaw at alam kong loyal na siya sa akin. Ni minsan kahit may gwapong dumaan sa harapan namin ay hindi niya yon pinapansin dahil nakafocus siya sa akin. Ibang kilig na nararamdaman ko sa tuwing ginagawa niya yon. Malambing din siya at maunawain sa mga maliliit na kapalpakan ko. Hindi rin siya tinotoyo. Saka syempre, ang laking bonus na maganda siya at sexy. Ano pa bang mahihiling ko, hindi ba? Kaya lang nadali niya kasi ang pinakaayaw ko sa isang tao. Yung pagiging social climber. Marami akong inalis sa buhay ko ng mga taong ganito. Lalo na yung mga hindi na nga afford ang marangyang lifestyle pero pinipilit pa rin para lamang may maipagyabang sa ibang tao. Nakakalungkot lang makakita ng mga ganito, Papa Dudut, at mas lalo lang akong nalungkot dahil kabilang si Barbie sa kanila. Gustuhin ko mang iwasang makita ang pagiging social climber niya pero hindi ko magawa. Paano ba naman kasi? Kade-date namin sa kaka-date namin, mas lantaran niyang ipinakita ang pagiging social climber niya. In-overthink ko tuloy na baka gamitin niya ang pera ko para lamang magmukha siyang sosyal at angat sa iba. Parang hindi ko masisikmura yon, Papa Dudut. Parang hindi ko kakayanin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinaya ko pa ba ang pagiging social climber ni Barbie? Oo, sinubukan ko pa rin. Nagkunwari na lamang ako na okay lang at lagi ko na lang iniisip ang good sides niya kapag nati-turn off na ako sa mga ipinapakita niyang pagiging social climber. Minsan nga ay gusto niyang manood kami ng sine pero dapat daw doon sa mga reclining chair para magmukhang premium at maisip agad ang mga tao na hindi regular na sinihan ang pinasukan namin. Maaga rin kaming pumasok sa loob ng sinihan para lamang makapag-oras siya bago magsimula ang pelikula. Pinakita rin niya ang mamahaling kape na hindi rin naman niya ininom daw dahil acidic siya. For the picture lang daw, Papa Dudut. Isang beses din ay nagsukat siya ng mamahaling sapatos, nagpa-pedicure siya at foot spa para bumagay sa sapatos na isusukat niya. Mahalang sapatos na yon at alam niya sa sarili niyang hindi niya yon bibilhin. Pero kailangan pa rin niyang picturean para ma-post sa Facebook. Siyempre, inari na naman niya ang sapatos na yon kahit sinukat lang naman niya. Kasabwat pa nga ako dahil ako ang nagpicture sa paa niya habang suot niya yon. Ako rin ang nag-edit para magmukhang hindi floor ng mall o shop. Nakakahiya talaga yon pero ginawa ko pa rin kasi habang tumatagal, nahuhulog naman na ang puso ko sa ibang magaganda niyang kinikilos. Doon naman siya bumabawi. Pero pagkatapos niya makabawi, gagawa na naman siya ng mga bagay na agad kong hindi magugustuhan. Yun ang naging cycle naming dalawa, Papa Dudut. Napagod yung pa akong umaura ha. Ang tagal mo kasi bago nakuha yung tamang anggulo eh. Sorry. Hindi naman kasi ako magaling magpicture. Sayo ko lang naman to ginagawa. Eh dapat masanay ka na. Kasi kapag tayo na, ikaw na ang official photographer ko. Siguro kaya mo naman ang gawin yung mag-isa. Hanga nga ako sa galing mo magpicture eh. Huwag mo na ako idamay dyan. Hindi pwede no, kailangan pa rin kita. Para makarelate ka na rin sa mga boyfriend na taga-picture ng maaarte nilang girlfriend. Ay, hindi na ako makapaghintay na maging official na tayo.
Bakit kasi hindi mo pa ako sagutin ngayon? Oy, may lakad ka ba? Ba't nagmamadali ka? Ikaw kaya nagsabi na hindi ka na makapaghintay na maging official tayo. Wait lang kasi. Sure naman na sasagutin kita balang araw eh. Pero ngayon, wait lang muna. Bakit? Tetestingin mo pa ba ako? Hindi naman. Kasi gusto kitang sagutin kapag nasa ibang bansa na tayo. Ha? Hindi ba cute yun sa'yo? Sa ibang bansa magiging tayo? So, kailangan muna natin pumunta sa ibang bansa para sagutin mo ako? Kasi pwede naman. Mahilig naman ako mag-travel. Hindi ako mahilig mag-travel eh. Tsaka sayang lang ang pera, mapapagod lang ako sa kakalakad. Mabilis din ako mahilo sa biyahe, hindi ko kaya. Nalalabuan ako sa gusto mo mangyari. Gusto mo, sa ibang bansa ako sagutin. Pero ayaw mo naman mag-travel para mangyari yun. Ayaw mo lang yata ako sagutin eh. Ay, teka, mali pala ako ng pagkakasabi doon. Ang gusto ko lang mangyari, yun bang magmukhang nasa ibang bansa kita sinagot? At pwede naman mangyari yun. Anytime, pwede ako mag-leave sa trabaho para lang matupad na yan. Hindi mo naman naintindihan eh. Hay nako, hindi mo na kailangan gawin yan. Hindi na tayo gagastos ng mahal. Meron akong mas praktikal na alam. Mas praktikal? Paano? May kakilala ka bang magaling mag-edit ng pictures? Nagagawa mo naman yun kahit sa simpleng app lang sa cellphone mo, di ba? Iiba pa rin yung professional para walang bahid ng pandaraya. Anong ibig mong sabihin? Pwede na kitang sagutin anytime. Basta may mahahanap kang mag-e-edit ng picture natin na kunwari nasa Korea tayo. Yung tipong nasa ilalim tayo ng cherry blossoms. Yung bang nakasuot tayo ng puffer jackets. Yung ramdam na ramdam ko tuloy yung lamig. Yung ganon. Eh bakit hindi na lang tayo pumunta ng Korea para totoo na? Ako nang bahala sa gastos para lang ma-experience mo rin yun. Eh sabi ko naman sa'yo, hindi ako mahilig mag-travel. Uunahin ko na lang ibili ng gamit kaysa ipang bakasyon ko, no? So yun talaga ang gusto mo? Magaling mag-edit? Kuha-kuha mo talagang idea ko. Ay, para may ma-post ka sa Facebook, tama ba? Oo, grabe. Iba na talaga ang connection nating dalawa. Gets na gets mo na yung gusto ko. Pero sa panahon ngayon, kahit gaano kagaling yung nag-edit, mahalata pa rin. Marami nang magagaling na mga mata ngayon. Mahirap na kapag nagkabukingan, nakakahiya. Hindi yan. Marami akong friends sa Facebook na alam agad kapag edited ang picture o hindi. E di i-hide natin sa kanila. Basta yun lang naman yung gusto ko eh. I-edit tayo sa iba't ibang lugar sa Korea. Gusto ko yung mga sikat na tourist spot doon ha. Tsaka kung pwedeng mag-edit na may kasama tayong sikat na artista sa Korea. Di ba? Kunwari kasama natin nagsasamgyupsa. Perfect yun, di ba? Perfect yun. Parang hindi ako sigurado kung gusto ko yan. Alam ko na bibigla ka pa lang ngayon. Pero mamaya pagka uwi mo, marirealize mo na maganda yung idea ko. At least, hindi ka nagagastos pang travel natin, di ba? Kailangan lang nating magpanggap. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Barbie, Papa Dudut. Pero inintindi at inunawa ko pa rin. Siguro'y ganun lang talaga siya, baka may nangyari sa kanya noon kaya naging social climber siya. Sinubukan pa rin niya akong kumbinsihin tungkol sa ideya niya. Umuo na lamang ako para tumigil na siya. Pero ayoko talaga. Buong gabi na magkasama kami at wala siyang ibang bukang bibig kundi ang matuloy ang plano niya. Hindi pa rin ako nagsasalita tungkol doon. Nagtampo tuloy siya dahil nahalata niyang naiinis na ako. Nagpahatid na siya sa bahay at hindi niya ako tinext o chinat man lang. Nalungkot ako kaya minessage ko siya at sinabing payag na ako sa gusto niya. Naghanap talaga ako ng magaling mag-edit ng picture para magmukhang nasa Korea kami. Nagbayad ako ng malaki para lamang magawa yon. Natuwa si Barbie nang makita mga picture na inedit. Doon na niya ako sinagot. Pinost ni Barbie ang pictures namin at hindi ko yon inaccept sa timeline ko nang itag niya ako. Andun pa rin kasi ang hiya ko. Lalo na't nag-copy-paste din siya ng quote mula sa ibang magkarelasyon na vlogger. Iyang hiya talaga ako sa ginawa niyang yon. May mga taong nagko-comment at pabirong nagsasabi na baka edited daw. Pero nilabanan ni Barbie yon at sinabing totoo ang lahat. Nag-comment pa siya ng flight tickets namin kunwari pero kinuha lang niya mula sa internet ang mga yon. Kabado talaga ako na may makahalata. Halos atakihin ako ng anxiety dahil sa mga ginagawa niya. At nung hindi ko na talaga natiis, ginost ko na siya.
Ilang beses niyang sinubukang puntahan ang bahay ko pero lagi akong nagtatago. Hindi ko siya kayang harapin dahil baka hindi ko ma-filter ang dapat kong sabihin sa kanya. Papa Dudut. Hello, Martin, saan ka? Siya tayo? alas 10 pa lang ng umaga pre. Okay na yan. Mag-almusal ka na tapos punta mo na ako dito sa bahay. Ako nang bahala sa lahat. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang aga-aga, alak agad ang bungad mo? Teka, naghiwalay na ba kayo ni Barbie? Paano mo nalaman? Lahat ng taong broke nag-aayang uminom sa umaga. Bakit kayo naghiwalay? Kasasagot niya lang sa'yo, di ba? Walang formal breakup. Ginost ko na lang siya. Uy, mali naman yan. Kaya po nga pangit tingin sa atin ng mga kababaihan dahil sa mga ganyang gawain eh. Kasalanan naman kasi ni Barbie. Kahit pa kasalanan niya, pre. Dapat tapusin mo pa rin ng maayos para hindi na umasa yung tao. Papahirapan mo pa siya eh. Bigyan mo na agad ng closure. Napasaya ka rin naman niya kahit papano. Baka kasi kapag magkaharap kami, hindi ko makayanan. Baka bigla akong maging marupok. Alam mo naman na siya ang kahinaan ko ngayon. Bakit ba kasi nakipaghiwalay ka? Ang saya niyo pa naman tingnan dun sa mga picture niyo sa Korea. Ang laki ng ginastos mo ron tapos maghihiwalay rin pala kayo. Ay, yan na nga eh. Hindi naman talaga kami pumunta ng Korea. Edited lang yung mga picture. Gusto niya lang palabasin na galing kami dun. Si Barbie may pakana nun. Bumayag lang ako para mapasaya siya. Pero hindi talaga ako komportable kaya... Kaya mo siya ginost. Mali ba talaga ako? Naiintindihan naman kita, pre. Mga bata pa lang tayo. Lagi mo nang sinasabi na ayaw mo sa mga social climber. Kaya lang, mas maganda kung sasabihin mo na lang sa kanya yung dahilan para magkaroon din siya ng closure. Ang hirap na may nasasaktan tayong tao. Tama ka. Sige, pass muna sa inuman ngayon. Tatawagan ko lang si Barbie. Basta tuloy pa rin yung inuman, pre. Ano man maging resulta ng pag-uusap niyo ni Barbie, ha? Pero parang awa mo naman, pre. Mamayang gabi na natin i-schedule. Huwag ganito, tirik na tirik yung araw, oh. O sige, ako nang bahala mamaya. Bye. Kahit ayoko pero sige, tawagan na kita para magkali naman na. Oh, mabuti naman at nagparamdam ka na. Sorry kung natagalan bago kita tinawagan. Kulang nga tong tawag eh. Kailangan mo magpakita ng personal sa akin. Ano ba kasing nangyari? May problema ba tayo? Meron. Eh di sabihin mo sa akin para alam ko. Hindi yung bigla ka na lang nawawala. Talo mo pang babaeng may toyo? Barbie, gusto ko lang mag-sorry kung hindi ako nagparamdam sa'yo ng ilang araw. Eh ano ba kasing dahilan? Bakit hindi ka na lang bigla nagparamdam? Kasi ayoko na. Anong ayaw mo na? Bala ko talaga na i-ghost ka eh, para hindi na ako mahirapan na sabihin sa'yo yung totoo. Kasi alam ko masasaktan ka. Pero hindi naman tama na gawin ko yun sa'yo. Kaya tumawag ako para formal na makipag-iwalay. Ang galing mo rin no? Matapos mo akong makuha at saka ka biglang aayaw. Pare-pareho talaga kayong mga lalaki eh. Sa una lang kayong magaling. Gusto naman talaga kita eh. Hanggang ngayon. Huwag ka na magsinungaling. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat eh. Hindi ako nagsisinungaling. Ay. Kaya gusto ko na rin aminin sa iyo yung totoo para hindi rin mabigat to sa dibdib ko. Barbie, social climber ka. Hindi ko yun nagustuhan. Anong social climber? Hindi ako ganun no? Kapal na mukha mo ah. Simpleng tao lang ako na simpleng mga bagay lang ang gusto. Sige, ganito na lang. Hindi ako natuwa sa mga pinost mong mamahaling gamit sa Facebook, lalo't hindi naman sa iyo yun. Huli na rin talaga yung pagpapa-edit mo ng pictures natin na kunwari nasa Korea tayo. Doon talaga ako nadali. Ayoko na. Eh di sana sinabi mo sa akin yan. Tsaka wala naman akong ginawang masama ah. Nagnakaw ba ako? Nanira ba ako ng ibang tao? May mga tao bang napariwara dahil sa mga post ko? Wala naman di ba? Ang babaw ng panghusga mo sa akin. Barbie, ang gusto ko lang sana. Tuloy-tuloy ang sasabihin mo. Baka mamaya hindi pa kita matansya. Tama lang na maghiwalay na tayo.
Sinubukan kong tawagan muli si Barbie para ipaliwanag ang sarili ko. Nasaktan ako na hindi niya ako nagawang maintindihan. Pero sa huli ay sinukuan ko na rin lalo't pinagbumuran niya ako sa text. Blinak na rin niya ako sa lahat ng social media accounts niya. Maraming nag-message sa akin na mga screenshot ng mga parinig niya sa akin sa Facebook. Ako ang nagmukhang masama. Tinanggap ko naman yon at hindi ko na kailangang ipaliwanag ang side ko dahil ginawa ko lang ang sa tingin kong tama para sa sarili ko. Hindi naman enough na gusto mo lang ang isang tao. Dapat din ay makakabuti siya para sa mga pinaglalaban mong prinsipyo sa buhay. Sadly, hindi yon natumbasan ni Barbie. Nanghinayang talaga ako sa relasyon namin at aminado akong nami-miss ko pa rin siya kahit may 4 na buwan na kaming hiwalay. Pero wala naman akong balak na makipagrelasyon pa ulit sa kanya. Wala na akong naging balita pa sa kanya at nagbalik na akong muli sa dati kong nakasanayan. Date lang muna pero iwas muna sa commitment hanggat hindi pa nakikita kung siya na talaga. Natuto na ako sa mga nangyari sa amin ni Barbie at ayoko nang maulit pa yon. Sisiguraduhin ko na kung sino man ang next na makikilala ko, siya na ang nararapat at huli ko. Ayoko nang sumugal sa maling tao para sa akin at hindi na ako papayag na unahin ko lagi ang kilig at landi. Meron pang mas malalim doon para mas tumibay ang pundasyon ng magiging relasyon namin kung sino man siya. At habang wala pa siya ay maghihintay lamang ako. Gagawin ko muna ang mga bagay na nagpapasaya sa akin at makukontento sa sarili ko. Aayusin ko ang mga maling nakagawian ko at balang araw kapag nagkita na kami ng dawan ko, hindi na ako magkakamali na piliin siya at ipaglaban. Dahil sigurado na ako sa mga desisyon ko sa sarili ko dahil minsan ay nagawa ko ng piliin kung ano ang mas tama para sa sarili ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Brian. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may hindi magandang ugali dahil hindi naman tayo pinanganak na perpekto. Kaya nga mahalaga na sikapin nating mabago ang mga kapintasang iyon upang hindi tayo tumandang paurong. Ikaw kabarangay, anong hindi magandang ugali ang gusto mong baguhin sa sarili mo? Dear Papa Dudut, kilala ang pamilyang Pilipino sa pagkakabuklod-buklod. Nasa kultura na po natin na magsama-sama 1 o 2 beses sa isang taon para magkumustahan sa pamamagitan ng reunion. Noong bata pa kami ng mga kapatid ko ay laging sinasabi sa amin ni Mama na pamilya lang daw ang matatakbuhan namin sa oras ng kagipitan at pangangailangan. Kaya dapat ay hindi namin sirain anumang relasyon ang meron kami sa aming mga kamag-anak. At kahit na nga ngayong matanda na ako ay dala-dala ko pa rin sa puso ko ang mga pangaral na yon sa amin ng nanay namin. Bago ko ipagpatuloy ang pagkukwento ay gusto ko munang bumati ng isang magandang tanghali sa mga kabarangay natin. Ako si Lana, kaka 34 ko pa lamang at taga Fairview, Quezon City. Isa ako sa mga libu-libong tagapakinig ninyo. Sa katunayan ay nahawaan ko na nga ang mister ko sa pagmamarathon ng mga istorya ninyo online. Bukod kasi sa mga aral at inspirasyon sa buhay na napupulot namin sa pakikinig sa Barangay Love Stories, nagsisilbi na rin po yung bonding namin ng asawa ko, Papa Dudut. Pero hindi love story namin ang gusto kong ibahagi sa kwento ko ngayong tanghali.
Magsisimula ang lahat 3 years ago onwards. Dati kaming nakatira sa Navotas dahil mangingisda ang tatay ko. Doon na rin sila nagkakilala ni mama at karamihan sa mga kamag-anak namin ay taga doon din. Masasabi ko na masaya at magulo ang kabataan ko kasama ang mga kapatid ko't pinsan. Hindi po kami mayaman pero laging pinaghahandaan nila mama at ng mga kapatid niya ang Pasko at bagong taon kung saan ay nagsasama-sama kami para kumain at magpalaro. Yon ang kaugaliang kinalakhan ko. Kaya inakala kong perpekto ang aming pamilya. Ate Miriam, ano na? Ano na ba yon, Adora? Kailan mo planong pansinin yung nanliligaw sa'yo dun sa may water refilling station? Dinig ko, gustong-gusto ka raw nun. Tsaka, biyudo yun, kaya ayos na rin. Ano pa pinagsasasabi mo? Kilabutan ka nga. Bakit ako magpapaligaw ay may asawa akong tao? Santisi mong babaeng to? Ay, alam naman natin na hindi na magtatagal yung buhay ng asawa mo. Manahimik ka nga. Matakot ka nga sa Diyos. May takot ako sa Diyos, ano? Lagi nga ako nagsisimba tuwing linggo at nagro-rosaryo gabi-gabi. Kung totoo yung sinasabi mo, sana alam mo sa sarili mo na masama yung iniisip mo. Hindi porke may sakit ang asawa ko ganyan mo na tratuhin. Masyado ka namang ano. Ikaw lang naman inaalala ko. Ano nga ko inaalala mo? Siyempre, masarap kaya yung may kasama sa buhay lalo na pagtanda natin. Ako nga nakatatlo na eh. Madali kasi akong magsawa kaya pag ayoko na pinapalitan ko na. Ikaw yun. Magkaiba tayo. Mahal ko ang asawa ko. At kahit na ano mangyari, hindi ko siya ipagpapalit sa iba. Kaya ko naman ang sarili ko. Tsaka may mga anak ako, hindi ko kailangan maghanap ng ibang kasama. Hindi naman garansya na makakasama mo pa dito sa bahay niyo yung mga anak mo, lalo na pag nagsipag-asawa na sila. Nandito na po ako. Wala na. Bakit ngayon ka lang, nak? Ay, heavy traffic po kasi kaya medyo ginabi ako. Tapos may hinuhukay pang kanal dun sa main road kaya isang kalsada lang yung nadadaanan. Hassle nga po eh. Uy, Tia, nandito po pala kayo sa bahay. Oo, nakikipagkwentuhan lang naman ako dito sa nanay mo. Talaga po? Gusto ko nang paalisin tong tsahin mo eh. Nakakainis kasi yung mga sinasabi. Grabe ka naman ate. Tungkol saan po ba yung pinag-uusapan nyo kung ayos lang malaman? Ayos lang naman pero baka pati ikaw mainis. Napakasulsul mo talaga. Bakit maiinis si Nana? Sigurado ako na pag nalaman niya baka nga matuwa pa siya at pasalamatan ako. Tungkol saan nga po kasi yun, Tia? May nagkakagusto kasi sa mama mo. Yung may-ari ng water refilling station dun sa kanto. Biyudo yun. Malaki na rin ang mga anak. Sinabi ko lang naman dito sa nanay mo na magpaligaw na kasi syempre, hindi natin sigurado ang buhay. Sobra naman po kayo. Buhay pa po yung tatay namin. Konting respeto naman. Anong konting respetong pinagsasasabi mo? Bastos po kasi yung sinabi nyo. Ano bastos doon? Lahat bastos. Hindi ko alam kung paano nyo nakuhang sabihin yun eh. Alam nyo na nga may pinagdadaanan yung pamilya namin dahil sa pagkakasakit ni Papa. Imbis na mapagaan nyo yung loob namin, lalo nyo lang pinabibigat. Depende yon kung paano nyo tatanggapin. Minasama nyo. Kaya kasalanan nyo yun. Talaga namang, ayaw pang tumigil ah. Huwag mo na lang patulan yung tiya mo. Baka hindi pa yan nakakapaghapunan eh. Mabuti pa umuwi ka na sa inyo, Adora. Baka nga hinahanap ka na ng mga anak mo eh. Anong oras na oh? Uuwi naman talaga ako eh. Pero, pautangin mo muna ako ng bigas. Gawin mo ng 3 kilo pero sa sunod na linggo na yung bayad ha. Dali na para makauwi na ako. Papa Dudut pangalawang kapatid ni Mama si Tia Adora. Sa 5 kapatid ng Mama, ang tiyahin kong ito ang hindi ko masyadong paborito. Matabil kasi ang dila niya kahit na lagi niyang sinasabi na prangka lang daw siya. Pero para sa akin ay magkaibang bagay po yun. At habang nagkakaedad ako ay lalo kong napatunayan kung gaano siya kasakit magsalita.
Bukod doon ay napaka-insensitive din niya na tao. At patunay na doon ang pangbubugaw niya kay mama sa ibang lalaki kahit na buhay pa naman. At ang malala pa ay may sakit ang tatay namin. Kaya nga gigil na gigil ako sa kanya ng gabing yon. Pero laging sinasabi ng mama na pagpasensyahan ko raw ang Tia Adora ko. Sa kanilang 6 na magkakapatid, ito raw talaga yung espesyal. Premature raw kasi ito at sakitin kaya kung ano-anong gamot ang pinainom sa kanya noong bata pa lamang. Nasalinan din daw ito ng dugo noong minsang nagkadengge. Kaya siguro ganun yung pag-uugali niya. Ewan. Pero hindi talaga nakakatuwa itong tiyahin ko at kahit na anong pangunawa ang gawin ko ay dumarating pa rin yung puntong bigla na lamang may sumasanib sa akin na masamang espiritu para patulan ko siya, Papa Dudut. Ate, nandiyan ka ba sa tindahan nyo? Ay, tiya, kayo pala. Wala po si mama, namalengke po. Ay, ganun ba? Pwede ba akong makautang? Ano pong uutangin nyo? Panlaba lang sana. Sabong bareta tsaka powder. Ay, samahan mo na rin ng sabong mabango, pampaligo tsaka shampoo at conditioner. Sige po, pero kailan nyo po planong bayaran? Grabe ka naman. Di ko pa nga nagagamit yung mga inutang ko. Tinatanong mo na kung kailan ko babayaran. Huwag niyo po sanang masamain. Siyempre, pinapaikot lang ni mama yung puhunan ng tindahan. Babayaran ko naman kayo Masyado kong sigurista. Ilang beses niyo na po kasing sinabi yan, pero hanggang ngayon wala pa rin kayong inaabot na pambayad. Yung inutang yung bigas, sabi niyo babayaran niyo sa susunod na linggo. Hanggang ngayon, wala pa rin. Tapos pumatong na lang yun sa mga utang niyo nung nakaraang buwan pa. Madadagdagan na naman po ngayon. Wala na pong space sa listahan niyo, Di isulat mo sa likod. Late-late na bagay pinoproblema mo. Huwag naman po kayong ganyang magsalita. Paano hindi ako magkakaganito? Akala mo ang laki-laki ng kasalanan ko sa inyo kamag-anak nyo naman ako. Kaya nga po pinagpapasensyahan namin kayo kapag delay yung bayad nyo kasi kamag-anak namin kayo. Ito na po yung mga kinuha nyo, tiya. Pinlastik ko na rin para di na po kayo mahirapang bitbitin. Ay, salamat naman. Buti naisip mo yan. Walang anuman po. Ingat po kayo. Sandali. Maalala ko lang. Parang malapit ka nang mag-birthday, di ba? Po? Opo. Sa susunod na buwan na yon. Buti pa kayo naalala nyo. Ako kasi nakalimutan ko na. Ay, syempre. Tanda ko lahat ng birthday ng mga pamangking ko, no? Okay po. Pero, ilang taong ka na ba sa birthday mo? 30? Hindi po. 32 na po ako noon. Nako, lalagpas ka na pala sa kalendaryo. May masama po ba doon? Meron. Lalo na hanggang ngayon wala ka pa rin pinapakilala sa mama mo. Kailan mo ba kasi planong mag-asawa? Asawa agad? Wala pa nga po akong boyfriend. Di sige, boyfriend. Kailan ka ba magbo-boyfriend? Tia Adora. Wag mo na akong lilinyahan na wala ka pa namang hinahabol na deadline kasi ipapaalala ko lang sa'yo na hindi ka na bumabata. May expiration yung matres nating mga babae kung plano mo magkaanak. Baka mahirapan ka na. Sige ka. Ay, alam ko naman po yun. Alam mo naman pala Bakit hanggang ngayon wala ka pa ring boyfriend? Siguro babae gusto mo, no? Huling check ko sa sarili ko, lalaki pa rin naman po. Kaya nga lumandi ka na. Gayahin mo ako. Talo pa kita Ano pong gagayahin ko sa inyo? Yung mabilisan yung pagpapalit ng mga lalaki? Hay! Sobra ka naman sa sinabi mo. Huwag niyo na po kasing problemahin yung tungkol sa pagkakaroon ko ng boyfriend. Darating din po tayo doon. Baka nga magulat na lang kayo kasi naunahan ko na kayo magpakasal. Ay, nakakainis ka naman Alis na nga ako rito bago pa masira ang araw ko. Sige po, ingat po uli kayo. Baka makatapa kayo ng jackpot lalong masisira araw nyo. Papa Dudut, taon-taon na lang laging kinukumusta ni Tia Adora kung kailan ko planong mag-asawa. Yun bang parang may pa-countdown siya na malapit na raw lumagpas sa kalendaryo ang edad ko. Akala mo naman ay may makukuha kong premyo sakaling magka-boyfriend na ako o makapag-asawa tulad ng gusto niyang mangyari.
Kahit na sanay na ako sa mga tanungan niyang ganon, Papa Dudut, ay hindi ko pa rin mapigilang ma-stress, lalo na may pinagdadaanan ng pamilya namin dahil sa pagkakasakit ni Papa. Tapos ay sumasabay pa talaga siya. 5 ang mga anak ni Tia Dora, 25 anyos ang panganay at 8 taon naman yung bunso. May naging karelasyon siyang mga lalaki at nagkaanak sa mga ito, pero kapwa hindi nauwi sa kasalan. Bale sa una niyang kinasama, 3 ang naging anak niya at sa pangalawa naman ay 2. Hiwalay na rin naman siya doon at noong mga panahong yon ay meron na siyang boyfriend na mas bata sa kanya ng 15 taon. 43 years old na ang tiyahin ko at 28 naman na yung boyfriend niya. 3 taon lang ang tanda sa panganay niya. At lagi niyang binibida na talo pa raw niya ako dahil sa edad niyang yon ay may asim pa siya at ibubuga sa mga lalaki. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naman ako nakikipagkompetensya sa tiyahin ko. At kahit na may sinasabi sa kanya yung iba naming kamag-anak dahil sa pagiging bida-bida niya, ay hindi ko na yon ginagatungan pa lalo't hindi ganoon yung tinuro sa amin ng mga magulang namin. Kaya nga sa abot na makakaya ko ay pinapalagpas ko na, Papa Dudut, ang mga sinasabi ng tiya ko at pinagpapasa Diyos ko na lamang na sana'y magbago na siya. Mabilis na lumipas ang 2 linggo pero hindi bumuti ang lagay ng tatay namin. Sa katunayan ay labas-masok na rin siya noon sa ospital at nagsimula lang yon sa ubo at lagnat na nauwi sa pulmonya. Noong huling beses na dinala namin siya sa ospital ay huling beses na rin pala na makikita namin siyang buhay, Papa Dudut. Ang sakit mawala ng magulang pero inisip na lang namin na nakapagpahinga na siya sa piling ng Panginoon. Pinagtulungan naming magkakapatid ang burol at libing ng tatay namin. Kahit na malungkot ang aming pamilya ay nagpapasalamat pa rin kami sa Diyos. Dahil binigyan niya kami ng pagkakataon na makasama si Papa ng ilang taon bago niya ito bawiin sa amin. Kahit na iniwan na kami ng tatay namin, nanatiling matatag ang aming pamilya. Nangako kami ng mga kapatid ko sa isa't isa na hindi namin pababayaan ang mama namin. Pero lagi namang sinasabi ni Mama na kaya niya ang sarili niya at ayos lang daw kung gusto na naming mag-asawa o bumukod. Malalaki na rin kasi kami at nasa tamang edad na rin. Tapos na rin kami sa pag-aaral, may pinagkakakitaan namang maliit na tindahan si Mama. Pero pinangako ko sa sarili ko na habang wala pa akong asawa ay babantayan ko ang mama namin at aalagaan ko siya. Mabilis nga na lumipas ang 3 buwan at nakarating sa kaalaman ko na patuloy pa rin kinukulit ng tiyahin ko si Mama na magpaligaw gayong wala na raw naman ang tatay namin. Grabe kung hindi ba naman talaga tinamaan ng lintik, Papa Dudut. Alam mo, malapit na akong mapikon dyan sa tiyahin mo, nak. Ang kulit! Panay bugaw sa akin doon sa biyudong may-ari ng water refilling station dyan sa kanto. Sinabi ko na ngang hindi ako interesado, pilit pa rin ang pilit. Bilib nga po ko sa inyo kasi hanggang ngayon hindi pa kayo napipikon kay Tia. Mapipikon pa lang, sabi nyo. Ang haba rin ng pasensya nyo eh. Oo naman. Kasi iniisip ko pa yung mararamdaman niya. Kilala mo naman yung tiya mo. Napakabalat sibuyas. Opo. Pero siya nga hindi niya iniisip yung nararamdaman nyo. Kamamatay lang ni Papa pero gusto niya na agad na palitan nyo. Kahit nga nung may sakit pa lang ang papa nyo, sabi na siya ng sabi tungkol sa bagay na yon. Sa susunod, sasabihin ko na talaga sa kanya na kung gusto niya, siya na lang yung magpaligaw doon. Total, sanay naman siya na maraming nagkakagusto sa kanya. Ay opo, proud pa nga siya na marami pa rin daw nagkakandara pa sa kanya kahit na may jowa na siya. Wala naman akong pakialam do kasi buhay niya yon. Ang akin lang sana, wag niya na akong idamay. Kahit na wala na ang papa niyo, hindi ko yun ipagpapalit sa iba.
Kontento na ako na siya lang yung lalaking minahal at pinakasalan ko. Hindi ko na kailangan kumilala ng ibang lalaki, no? Sana maintindihan ni Tia na hindi lahat ng tao katulad niya. Yun bang hindi mapakali kung walang lalaki? Pero ako lang naman to. Matanda na rin kasi ako kaya ayoko na talagang pumasok sa panibagong relasyon na yan. Kaya lang ikaw, bata ka pa at hindi ka pa nai-in-love. Ang akin lang naman, may plano ka bang mag-asawa o mag-boyfriend man lang? Meron naman po. Yung totoo, may naliligaw po sa akin, Ma. Talaga? Isagutin mo na yan! Hala si Mama, oh. Naliligaw pa nga lang. Natuwa lang naman ako kasi ngayon mo lang sinabi na may nanliligaw sa'yo. Kaya nga sana wag mo nang patagalin, ha? Hindi na uso yung inaabot ng ilang buwan. Sagutin mo na agad para maipakilala mo na rin sa amin ng mga kapatid mo. Naku, matutuwa yung mga yun. Huwag po kayong mag-alala kasi feeling ko, siya na talaga. Matagal na rin kasi niya akong gusto. Ako lang yung nagtataboy sa kanya nung una. Talaga? Bakit mo naman siya tinataboy? Kasi naiinis ako sa pagiging mahangin niya. Pero habang unti-unti ko siyang nakikilala, nalaman ko na mabait naman pala talaga siya. Maginoo at magalang. Sigurado ako magugustuhan niyo rin siya sakaling ipakilala ko na siya sa inyo. Kung ganon, excited na ako. Basta balitaan mo ko sakaling sinagot mo na siya, ha? Magluluto ako ng masarap pag pumunta siya rito sa bahay natin. Sige po. Pero pwede ba ngayon na kayo magluto ng masarap? Namimiss ko na po kasi yung special sisig niyo eh. Nung nakaraang araw pa ako nagkikrave noon. Nako! At naglambing na nga atong anak ko. Sige na po. Ako na magbabantay sa tindahan habang nagluluto kayo. Damihan niyo po ng sili ah. Gusto ko yung maanghang. Oo, nadamihan ko talaga para pag humingi yung tiya mo ay mapaltos yung bibig niya sa anghang. Ma naman! Joke lang. Pero kilala mo naman yung tsahing mong yun. Kahit 5 bahay yung layo sa atin, naaamoy niya pa rin kung ano yung niluluto nating ulam. Lalo na kung masarap. Oo nga po. Maya-maya pupunta na siya rito na may dalang platito. Oo, tapos masahol doon may panibago na naman siyang uutangin sa tindahan natin. Ay, nako! Si Adora talaga! Papa Dudut, tuwang-tuwa si Mama nang malaman niyang merong nanliligaw sa akin. Sa katunayan ay gusto na raw niyang sagutin ko yon para naman may pakilala ko na sa kanya. Sa totoo lang ay matagal na kami nag-uusap nitong katrabaho ko. Masugid ko na talaga siyang manliligaw pero hindi ko lang masyadong pinapansin. Akala ko ay mawawala na lang yung pagkagusto niya sa akin pero ako yung biglang nagkagusto sa kanya. Siguro'y ginayuman niya ako pero hindi naman ako nagrereklamo. Masarap naman talagang ma-in-love kaya nga pagkalipas lang ng 2 linggo, Papa Dudut, ay binigay ko na sa kanya ang matamis kong oo. As usual ay nakarating sa buong angka namin na sa wakas ay may boyfriend ako. At nung araw nga na dinala ko siya sa bahay para ipakilala kay Mama at sa mga kapatid ko abay biglang umiksena si Tia Dora. Nakala mo'y kung sinong nakapagtanong sa boyfriend ko. Ang malala ay tungkol pa sa personal niyang buhay ang mga tinanong ni Tia. Katulad ng ilan silang magkakapatid, may business raw ba ang mga magulang ni boyfriend at kung magkano raw ang sinasahod niya. Katwiran ni Tia Adora ay concern lamang daw siya sa akin. Kung kaya ba niyang buhayin ang pamangkin niya kapag nagpakasal na kami. Nakakaloka. Hindi nagtagal ay na-engage kami ng boyfriend ko at nagpakasal na rin kami, Papa Dudut. Nang mga panahong yon ay may bahay na kami na binigay ng parents ng asawa ko sa kanya. Pero i-renovate pa lang namin kaya sa bahay muna kami tumira. Kasama si Mama lalo na noong nabuntis ako. Inabot din ng 1 taon ang renovation pero dahil cesarean ako ay pinili ko muna magstay sa bahay namin para maalagaan ni Mama. Ang hirap din kasing kumilos kung ako lang mag-isa. Lalo na at sariwa pa yung tahi ko. Pero nakaraos din naman ako at hindi nagtagal ay sumapit yung araw ng pagpapabinyag namin sa aming baby. Pero hindi ko akalain na pati yon ay guguluhin ni Tia Adora
nang mag-imbita siya ng sandamakmak niyang mga kazumba sa binyag ng anak ko para makikain, Papa Dudut. Ano ba naman yun, Lana? Bakit ganun lang? Kakaunti yung pinakain mo dun sa mga kazumba ko. Sabi nung isa, hindi raw sila nabusog. Mawalang galang na po, Tia Adora. Pero hindi ko naman po kasalanan kung pumunta sila rito eh. Hindi ko naman sila inimbita. Kayo lang naman po yung nagsama sa kanila rito. Alam niyo namang may iba pa kaming bisita. Bisita rin naman sila. Mga kazumba ko nga yun. Eh di sana kayo yung nagpabinyag, saka kayo rin yung nagpakain. Ano sinabi mo? Alam nyo, buti na lang talaga may extra money pa kaming mag-asawa para magdagdag ng pagkain. Kasi nakakahiya naman kung pinalis namin yung mga bisita nyo kanina. Pero imbes na magpasalamat kayo sa akin o kahit man lang humingi ng pasensya dahil masyado kayong pabida, nakuha nyo pa talaga akong awayin kasi hindi nabusog yung mga kazumba nyo? Nasa tamang pag-iisip po ba kayo? At ako pa talaga yung pabida? Sumusobra ka na ha? Baka nakakalimutan mong tsahin mo ko. Hindi ko po nakakalimutan yon. Kaya nga kahit na nakakabwisit kayo, nagtitimpi ako sa inyo. Pero hindi ko na talaga kinaya ngayon. Hindi naman kami mayaman kaya nga binadget namin yung pagkain sa binyag ng anak namin. Para lang sana yun sa mga kinuha naming ninong at ninang at sa mga kamag-anak. Pero anong ginawa nyo? Nagsama kayo ng ibang tao tapos gusto nyong pakainin ko silang lahat? Sobra namang kagarapalan yan. Kasalanan ko bang kulang yung budget nyo? Sana kasi pag nagpapabinyag kayo, pinaghahandaan nyo. Ako pa pala ngayon yung garapal nang dahil lang doon? Aba, nakakasama ka ng loob ah. Ay wow, kayo pa talaga yung masama ang loob? Kamusta naman kaya yung pakiramdam ko? Naisip niyo man lang ba yon bago sumama ang loob niyo sa akin? Feeling ko hindi, kasi ganyan naman kayo. Wala kayong pakialam sa ibang tao, kahit mga kamag-anak nyo. Kasi sarili nyo lang yung palagi nyong iniisip. Hindi totoo yan ha, huwag kang mag-imbento. Hoy Adora, ginawa mo pa talaga sinungaling yung anak ko? Halos lahat ng kamag-anak natin alam yung pag-uugali mo. Huwag mo namang kampihan yung anak mo, Ate Miriam. Sinong kakampihan ko, ikaw? Alam mo matagal kong iniwasan na masaktan ng damdamin mo Kaya hindi kita madalas pinapatulan. Nagtitimpi ako sa'yo kasi magkapatid tayo at ayoko masira ang relasyon natin pero nakakainis ka na talaga. Pati binyag ng apo ko hindi mo pinalagpas. Ano ba kasing kinakagalit nyo pagkain lang naman yon. Kahit siguro ano talagang paliwanag namin, hindi mo maintindihan yung punto rito. Hay nako! Ewan ko sa inyo mag-ina, makakarating sa iba nating kamag-anak na inaway niyo ko at pinagsalitaan ng kung ano-ano. Tingnan natin kung hindi kayo masira sa kanila. Lalo ka na, Ate Miriam. Akala mo kung sino ka. Di magsumbong ka! Gusto mo samahan pa kita? Tara! Grabe ka na talaga sa akin Yung ugali mo ang mas grabe! Ang tanda-tanda mo na pero wala ka pa rin pinagkatandaan. Sana naman bago ka mang-insulto ng kapwa mo, matuto ka namang manalamin nang sa ganon, makita mo rin kung gaano kadumi ang pag-uugali mo. Ang hirap sa'yo, masyado ka nagbubulag-bulagan. Tama po si Mama. Sana ma-realize nyo yon bago pa mahuli ang lahat. Wala akong dapat ma-realize dito kasi alam ko sa sarili ko na wala akong ginawang mali. Ang yayabang nyo porque umasenso lang kayo ng konti. Tandaan nyo na laging binababa ng Diyos sa mga mapagmataas. Wala pong nagmamataas dito. Kung meron, baka kayo. Sumusobra ka na talaga, Lana. Hindi mo na ako ginalang. Hindi ka rin kasi marunong gumalang sa iba. Kaya paano ka igagalang ng anak ko? Mabuti pa umuwi ka na sa inyo. Sige na! Mabuti pa nga. Ayoko na makita yung mga pagmumukha nyo. Papa Dudut, hindi ko na nga napigilan ang sarili ko na pagsalitaan ng masakit ang tiyahin ko dahil sa ginawa niya. Walang respeto na kung yon ang gusto niyang itawag sa akin pero harap-harapan na niya akong binastos dahil sa ginawa niya. Mabuti na lang talaga at nagawan pa rin namin ang paraan na mapakain ang lahat ng mga in-invite niya na wala naman sa listahan namin. Pero syempre napagastos kami ng malaki ng asawa ko.
Hindi naman kami mayaman kaya nga hanggat maaari ay binabudget namin ang aming pera. Pagkatapos ng insidenteng yon ay naggalit at nagtampo sa akin si Tia Dora. Hindi niya ako kinausap at narinig ko na lamang na chinichismis niya kami ni Mama sa iba naming mga kamag-anak, Papa Dudut. Pero mas marami siyang sinasabi tungkol sa akin na kung ano-anong hindi magaganda sa pandinig tulad ng maramot daw ako, gahaman at hindi na aasenso. Alam ng mga kamag-anak namin na hindi yun totoo dahil matulungin akong tao. Pero sinabi ng mister ko na wala naman daw akong dapat na patunayan kasi alam din naman nila kung gaano kagarapal ang tiyahin namin. At habang tumatagal, Papa Dudut, imbis na magbago ay lalong lumalala ang ugali niya sa pagiging chismosa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nag-decide na kaming lumipat sa bahay namin ng mister ko bago pa ako mapanot sa stress dahil kay Tia Adora. At laking luwag sa dibdib na sa wakas ay malayo na rin ako sa kanya. Pero syempre challenging din dahil nasanay na ako na nasa tabi ko si Mama. Bukod doon ay nami-miss ko rin sila ng mga kapatid ko kaya nga madalas akong tumatawag sa kanila sa bahay. Mabuti na lang dahil lagi rin nila kaming binibisita ng mag-aama ko para naman mabawasan ang lungkot ko. Marami ako narinig na kwento tungkol sa lugar namin nung umalis ako pero ang pinaka-highlight talaga doon ay ang pakikipagtana ni Tia Adora sa ibang lalaki. Na nakilala lang daw niya sa isang dating app isang buwan pagkatapos kong umalis sa Navotas. Oo, iniwan niya ang mga anak niya. Yung mga bata pa ay kinupkop at inalagaan ni Mama. Naawa naman daw kasi siya lalo pa at may sarili na ring pamilyang panganay na anak ni Tia. Kaya walang titingin sa iba na mga pinsan ko. Wala namang kaso sa akin yon dahil naaawa din ako sa kanila. Para na rin kahit papaano ay may kasama si Mama sa bahay at pagbabantay ng tindahan niya, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Tia Adora, no? Hindi na ba talaga siya uuwi? Kawawa naman po yung mga anak niya. Ewan ko. Wala sabing nakakaalam kung saan siya pumunta. Hindi rin naman magawang tumawag kahit man lang kumustahin yung mga anak niya. Grabe. Hindi ko akalain na meron palang mga magulang na kayang abandonahin yung mga anak niya para lang sa isang lalaki. Kaya nga eh. Lahat kami ng iba mong tiyahin at tsuhin nagulat din. Ano pong sabi ng boyfriend ni Tia? Yun nga. Nalaman namin na hiniwalayan na niya pala. Kasi raw napansin niya nanlalalaki na. Bukod doon, ginagatasan lang daw siya at madalas awayan kapag wala siyang maibigay na pera. Kawawa rin. Pero buti na lang natauhan. Kasi bata pa naman yun. Baka makakilala pa siya ng mas matinong babae na pwede niyang pakasalan kesa dun sa tiyahin mo. Ay, si Tia po talaga yung may problema rito. Hindi siya mapakali pag wala siyang ibang lalaki. Kaya siguro lagi silang naghihiwalay ng mga kinakasama niya noon. Ay oo, madalas yan silang nag-aaway noon. Matindi. Sa sobrang tindi, nagkabaranggayan pa sila. Ay lalo na yung tatay ng 3 niyang anak. Pinapatulan talaga nun si Adora. Hindi rin nagpapatalo pero sa huli sumuko rin sa ugali ng kapatid ko. Ako nga na ate niya sumusuko rin sa kanya. Pero dahil sa ginawa ni Tia, mga anak naman niya ang apektado. Kaya nga, sa sobrang awa ko dun sa mga magkakapatid, iniisip ko ng kupkupin. Tama lang naman po yung ginawa niyo kasi wala na rin namang titingin sa kanila. Oo nga, kasi yung panganay ni Adora may asawa at sarili na ring pamilya. Pero kinokontak naman po ba kayo? Oo, lagi nga kinukumusta yung mga kapatid niya. Sabi niya sa akin pupunta raw siya sa bahay sa susunod na linggo. Mag-iipon lang daw sila ng pamasahe. Bakit po? Saan na ba sila nakatira ngayon?
Umuwi pala sila ng probinsya ng asawa niya, dun sa Bohol. Naku, ang layo na rin pala ng tirahan niya. Oo, pero lagi naman siya nakikipag-usap sa mga kapatid niya sa cellphone. Lalo na ngayon. Kahit siya hindi rin makapaniwala sa ginawa ng nanay nila eh. Sabi pa nga niya sa akin na baliw na raw si Adora. Pero sana ma-realize ni Tia na mas mahalaga pa rin ang mga anak niya kaysa dun sa bago niyang lalaki. Sana nga. Kaya lang dinig ko, mapera rin yung bago niya eh. Kaya siguro nakipagtanan siya ron. Matakot pa rin siya sa karma. Baka isang araw singilin na lang siya ng kapalaran dahil sa pag-abandona niya sa mga anak niya. Sana nga talaban ng konsensya yung tsahin mong yun para maisip niya pa rin yung tama. Kasi sabi mo nga baka makarma siya. Mas nakakatakot yun, nak. Opo, ma. Kaya nga po gusto ko magpasalamat sa inyo kasi kahit iniwan na tayo ni Papa, kami pa rin ang mga kapatid ko yung priority nyo. Oo naman. Kasi mga anak ko kayo at mahal na mahal ko kayo. Napapalitan at pwedeng iwanan ng mga lalaki. Pero ang mga anak, hindi. Alam na tatay nyo na ganun yung prinsipyo ko. Kaya siguro natakot siya magloko nung nabubuhay pa siya. Pero hindi naman manluloko ang papa nyo. Mahal na mahal ako nun at mahal na mahal ko rin siya. Mahal din po namin kayo, ma. Salamat po uli sa lahat-lahat. Lalo na sa pag-aalaga nyo sa akin ngayong may sarili na rin akong anak. Papa Dudut, hindi pa rin ako makapaniwala na may ganong klase ng ina. Yun bang kayang iwan ang mga anak para lang sumama sa ibang lalaki? Tuluyan na ngang nawala ang katiting na respeto ko kay Tia Adora dahil sa ginawa niya sa mga pinsan ko. Ang hirap lang kasi na lagi raw siyang hinahanap ng bunso niyang anak. Wala namang maisagot si mama kundi ang umalis at baka hindi na bumalik pa. Papa Dudut, awang-awa ako sa pinsan kong yon dahil nakakatulugan na lang daw ang pag-iyak. Lumipas pa ang isang taon at hanggang sa sumapit itong 2024 around March nang makarating sa amin ang balita na may kamag-anak daw kaming nakakita kay Tia Adora na nasa Taytay Rizal at namamalimos na. Pero hindi raw nila nakausap dahil paglapit nila ay mabilis daw itong tumakbo papaalis. Nag-alala naman kami ni Mama nang malaman yon kaya kami na mismo ang pumunta noon at nagbaka sakali na makita namin siya. Pinagtanong-tanong namin ang kinakaroonan niya at makaraan nga ang isang buwan na paghahanap ay may nakapagturo naman kung saan siya matatagpuan. Dinala kami ng aming paghahanap sa isang maliit na paupahang kwarto sa bayan ng Angono. Doon namin natagpuan ang aming hinahanap. Pasensya na kayo ate, kasi hindi pa ako nakakapag-ayos ng bahay. Kakagaling ko lang sa pagtitinda kaya medyo pagod pa ako. Hindi ko lang din kasi akalain na mahahanap niyo ko rito. Wala namang kaso kung magulo pa tong nirerentahan nyo. Hindi naman kami maarte ng anak ko. Pinuntahan talaga namin kayo dito nung nalaman namin na may nakakita raw sa inyo na kamag-anak natin na namamalimos. Totoo po ba yun, Tia? Oo, pero isang beses ko lang ginawa yon. Oh, bakit ka umiiyak, Adora? Desperado na kasi ako noon eh. Wala nang tindahang nagpapautang sa amin eh. Gutom na kami ng anak ko. Ilang araw na kaming hindi kumakain. Wala rin kaming malinis na tubig na pwedeng inumin kasi pinutulan na kami nung may-ari ng nirerentahan namin. Ha? Grabe naman yun. Ilang buwan na kasi kaming hindi nakakabayad ng renta kaya tama lang daw na putulan niya kami ng tubig at kuryente. Tapos palalayasin niya na sana kami kung wala pa ako maibabayad kaya nga dumilihensya na ako sa pamamalimos. Hiyang-hiya ako pero tiniis ko na lang kasi nga para rin naman yan sa amin ng anak ko eh. Kaso doon ko nga nakita yung isa nating kamag-anak.
Lalapitan niya sana ako pero natakot ako kaya tumakbo ako palayo. Bakit mo kasi siya tinakbuhan? Sana noon pa lang nahanap ka na namin at nalaman na namin ang sitwasyon mo. Nahihiya ako. Ayokong maging usap-usapan niyo pag umuwi ako sa atin. Wala na akong mukhang ihaharap sa mga kamag-anak natin kasi kasalanan ko naman eh. Siguro nga ito na yung karma ko kasi iniwan ko yung mga anak ko. Ang sama-sama akong ina. Tahan na po, Tia. Lahat naman tayo nakakagawa ng mali eh. Pero sobra-sobra yung pagkakamaling nagawa ko. Biruin mo, inabandon ako yung mga anak ko para sumama sa ibang lalaki. Kaya siguro pinarusahan ako ng Diyos kayo nang kunin niya sa akin yung anak ko. Anong ibig mong sabihin? Namatay na yung anak namin nung nakaraang buwan lang, ate. Mahapaging hangit. Nagkasakit siya. Lumala kasi hindi ko agad nasugod sa ospital. Tapos, huli na nung nadala ko. Ang hirap. Ang sakit mawala ng anak. Tapos humingi ako ng tulong sa barangay para maipalibing yung anak kong namatay kasi walang-wala talaga ako. Hindi ko na nga siya naiburol. Tapos, yung natirang pera sa donasyon nila sa akin ginamit ko pampuhunan para makapagtinda-tinda ako. Pinakiusapan ko rin yung may-ari ng nirerentahan ko na huwag akong paalisin kasi baka sakali na ako matulog. Buti na lang naawa siya sa akin. Bakit kasi hindi ka na lang umuwi sa atin sa Navotas? Hinihintay ka rin ng mga anak mo. Nahihiya nga kasi ako sa inyo. Siguradong pagtatawanan ako ng iba nating mga kamag-anak. Hindi nila gagawin yon pag nalaman nila mga pinagdaanan mo. Pasensya ka na kasi naduwag din talaga ako. Hanggang ngayon, hiyang-hiya ako sa inyo ni Lana pero buti na lang din na nahanap niyo ako. Alam ng Diyos kung gaano ko kayo gustong makita at makausap para humingi ng tawad. Ang laki-laki ng kasalanan ko sa inyo. Wala na yun sa amin ni Mama, Tia Adora. Napatawad ka na namin. Kaya nga nung nalaman namin na nakita ka ng kamag-anak natin dito sa Rizal, nagpursige kami na hanapin ka para kamustahin. Hindi lang namin nakalain na ganun na pala katindi yung pinagdaanan mo. Pero tandaan mo, Tia, nakasama mo na kami ngayon at hindi ka na mag-iisa. Tama si Lana. Kaya umuwi ka na sa bahay. Kasi hinihintay ka na rin ng mga anak mo. Miss na miss ka na nila, lalo na yung bunso mo. Oo, ate. Uuwi na ako. Miss na miss ko na rin sila. Papadudot awang-awa kami ni Mama sa mga sinapit ni Tia Adora. Ayon pa sa kanya ay naging malupit daw ang kinakasama niya noon. Noong nagtanan sila ay dinala siya nito sa Rizal, nagsama sila at nabuntis pero 3 buwan pa lamang ang tiyahin niya or tiyan niya nang magloko ito at iwanan na siya. Nalaman niyang nagsisinungaling lang pala ito sa kanya noong sabihin itong mapera ito kasi may negosyo. Masyado raw nasilaw sa pera sa Tia Adora kaya nagpauto siya rito at hindi na nakapag-isipan ng tama. Kaya nga noong karmahin siya at magkasunod-sunod ang kamalasan sa buhay niya ay pinagsisihan niya ng husto ang mga kasalanan niya. Sa ngayon, papadudot nasa Navotas na ulit ang tiyahin ko kasama ang mga anak niya. Nagkapatawaran na rin naman sila kaya masaya na rin kami para sa kanila. Tinulungan din siya ni Mama na makapagsimulang muli sa pamamagitan ng pagpapahiram ng puhunan para ipagpatuloy ang pagtitinda niya. Kaya nga meron na ring pinagkakakitaan si Tia Adora na siyang pantustos niya sa mga pangangailangan nila ng mga anak niya. Ang laki ng pagsisisi niya sa buhay dahil naging gahaman siya at garapal. Ilang beses niyang sinabi sa akin na gusto na niyang magbagong buhay
At masaya ako kasi nakikita ko naman na sinusubukan niya talaga. Tulad ng sinabi ko ay napatawad ko na siya sa mga kasalanan niya sa amin. Sa huli, pamilya pa rin namin siya at pamilya ay laging nagtutulungan at hindi nagtatanim ng galit sa isa't isa. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at sana'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong istasyon. God bless sa Barangay Love Stories and more power sa inyong lahat. Lubos na gumagalang ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lana. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!